alam kung paano ba yun. Okay na. Parang alam ko na yun eh. Hello mga Kalabidags! Welcome to my channel at ngayong umaga, isang on-the-spot tanungan ang inyong masasaksihan. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa update na latest videos na i-upload ko. So ito mga Kalabidags, andito ngayon tayo sa ano ba to? Sa seawall, sa seaport ng Tabaco City. Ayan, so for this morning, ayan, makakapanayam natin ang isa sa pinaka sikat din dito sa Tabaco dahil pagdating sa kantahan. Ayan, walang iba kundi ang nag-iisa, of course, one of the Bicolano Vlogger Association member and isa din na vlogger, walang iba kundi si Mingbing. Yeah, hi Mingbing. Hello, good morning Miming Kai. Good morning. Okay, so ito guys, kasama natin ngayon si Miming Kai. Okay, so ito na, simula na ang ating tanungan kasama si Miming Kai. Nakakabala ko dyan ah. Ito yung madalas na pambungad natin mga Kalabidags, no? Si Miming Kai ba ay still single? No, ayun o. Nabidyo ko yung boyfriend ko. Okay. So ilang years na kayo ng iyong bere? 4 months pa lang kami. 4 months. So, pero forever na to. Forever. So paano mo nasabing kayo na ang forever? Ang init dito pero tinitis namin talaga para sa inyo mga Kalabidags. Nagbibila talaga kami sa araw. Parang bibira yung buko. So ano ba yung paano kayo nakakilala, saan? Online? Hindi! Pumunta siya dun sa pinagkatrabuhan ko. Sa bar na tinutugtugan namin. Tapos sino yun? Daming dami. Saan siya ngayon? Sa Netherlands. Netherlands. Doon sila nakatira. Doon na sila. So paano pag ano yun? Paano yun? Doon ka na din? Pag nasali kayo, doon ka na titira? Hindi, mas maganda pa rin dito. So willing siya na dito pa rin manatili? Paano yun kung ikakasal kayo? Umuwi siya dito. So hindi ka sasama sa Netherlands? Siguro bakasyon. Bakasyon, okay. So ano ba yung ano niya? Sa tingin mo, ano ang iyong best asset? Part of your body, may best asset. Charot. Siguro hindi, pero sabi nila taga, yung mata ko tsaka yung ilong ko. Okay, let's see. So, close up natin mga Kalabidags yung kanyang eyes and nose. So, ready? 1, 2, 3. Close up. Nakikita mo ba? Ayan, okay. Perfect. Maliwanag ko siya. Okay. So, medyo nasisilaw kami, pero mamaya. Against the light tayo. Against the light? Ganun ba? Ayan, perfect. Dito tayo against the light. Nalulakadal ko sa camera. Ayan, hello. Okay, dito ka. Bukod sa yung asset sa is balita ko, ikaw ay isang magaling na singer. Dito tayo sa kabila. Gusto siya magulo ang aming Ito yung sinasabi ko eh. Balita ko, ikaw ay isang magaling na singer at talagang talagang bumipirit. Ngayon, itong ating challenge. Dahil isa po siyang magaling na singer. Ngayon, anong kanta ang i-dedicate mo sa iyong partner? Pero kailangan kantahin mo syempre, of course. Okay. Sige. So, pag ganito ang gagawin natin Kalabidags, may sasabihin ako na pangalan or kung sino, and then kakantahin niya yung kanta para doon i-dedicate niya yung kanta. So ngayon, yung bibigyan niya ng song ay yung dedicate niya sa kanyang jowa. So ano bang song yon para sa iyong jowa? Ito palagi ko ito kinakanta sa kanya, lalo na pag bilad na bilad kami ang Kalabidags, no? Grabe to para sa inyo talaga to Okay, anong song ba yon? Yung kanta ni Shaina, yung You're Still the One. Okay, kanta din ang You're Still the One. My God, ito rin sinasabi ko eh. Ano ba, chorus ba? Ito na lang. Chorus lang, chorus. Ito na lang muna. Sige, maganda pag int. Mas maganda pag walang chorus para okay. Pag bitin, ginabalik-balikan eh. Oh my God. Oh my God. Looks like we made it. Look how far we come, my baby. Might have took the long way.
someday they said I'll bet they'll never make it, but just look at us holding on. We're still together, still going strong. Ang hirap naman naman po yan. Wala pa ako tulog ah. Kaso sa kanila. Okay, next. Ano, mayroon kang ex. Oh, meron. Okay, anong kanta ang i-dedicate mo sa iyong ex? Natatawa ako nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Halos kahapon lang sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Okay, bilis naman, sino ba ang nakuha mo? Mukhang hindi ka kilala. Ilan kayang mga babae ang palulong? Nagkaroon siya ng third party. Okay, ano naman song ang i-dedicate mo sa babaeng nanira ng relasyon mo? Anong song? Kaya. Eh? Pwede mo masombrero? Ang init. My God, ayan. Masakit sa mata. Ayan. So, ano bang song? Ayan, ano ba? Actually, naman nabibilad na naman ako. Kasi since naman wala na akong pang-glutathione, si todo na natin ang papapaitin. Sila, okay, anong song ang i-dedicate mo sa iyong jowa? Wala akong maisip eh. Wala kang isip. Wala talaga akong maisip kasi wala talaga akong maisip. Wala. O, so wala siyang maisip. Pass ka muna. Okay. Bukod sa pagkanta, nalaman ko mga kalabidabs na ito pala si Miming Kai ay magaling sa mga different sounds. Di mapagaya-gaya ba ng mga animals, pets. So, ngayon, titignan natin kung ano yung mga, sasabihin ko yung pangalan ng isang pet o ng isang insect, titignan natin kung kaya niyang gawin. Okay? Next, gagawin ngayon ni Miming Kai, gagayahin niya ang May tulog pusa. ka na? Paano ba gagayahin ang pusa? Sige nga. Alam, meron kasi yun eh, kanya-kanyang sound. O, sige, ano sound naman? Pagkuting, tulog ka na. Pagkuting? ganda. Teka lang. Pag yung natural naman yun, try. Oo. Oh, Ganun. Pag yung naghahanap ng jowa, ay ganito yun. Pag lalaki, ganito yun. Yung nasa bubong nga, yung nasa bubong. Oo, yung maingay. Nasa bubong yung naghahanap ng jowa. Naghahanap ng jowa. Di ba, may habagat. Ganyan. Oo, ganito yun, gano'n. Ganun. Okay, gagayahin mo naman ang isang. Meron pa? Meron pa isa, oo, pag nag-aaway na. Nag-away. Siyempre nag-aaway sila kasi ganun. Oo. Paano naman yung umahaway? Ang galing. Okay, ngayon naman, gagayahin naman ni Miming Kai ay isang dog. Dog. Ano ba, Dog. tuta o yung... O, bahala ka kung tuta. O, yung tuta muna. Paano ba Tuta yung muna. sound ng tuta? Init ha, gabi ha. Ano ba na nakatapat sa amin ang init ng araw at nararamdaman ko ang init-init ng aking Sa cellphone? ulo ko. Yung tuta, sige. Ay, yung matandang. Yung matanda. Alam mo, Oh, matandang aso. Teka lang. May ganun. Kapag anak ko, si Bon James D, ang Broccoli True Lover. Ay, yung aw-aw ko, pang ano yun? Cute lang yan. Parang pang chichu. Ay, si Sisip yung ano yun, yung mamahalin na. Oo, yung Okay, ngayon naman, gagayahin naman niya ay tuko. Oh my God! Tako. Tuko. Ganito kasi eh. Ay, galing. Ay, ang galing. Ay, ang galing. Try ko. Kambing na. Ang galing. Very perfect. Ngayon gagayahin naman ni Miming Kai ang kambing. Kambing. Ay, ito yung mga kapatid ko nakikita ko Sige. sa mga gilid eh. Tapos sinasabi ko, kapatid! Tapos sasagot sila. Oh. Ang galing. Very perfect. Tapos sasagot nila, kapatid! Tapos sasagutan na kami. Ay, ganun. Paano naman yung elephant? Wala, ang hirap naman no.
Ano, elephant. So, gaya na ngayon mga kalabidas ang elephant. Hindi ko alam po. Ano ba yun? Okay naman. Parang ano? Ano ko na yan eh. Sige. Hindi ko alam. Hindi. Kasi wala. Nasa isip ko pero di ko alam. Kasi daw, yung elephant daw kasi wala dito sa, sa Albay. Manipis yung ano na yun. Manipis yun. Manipis yun. Ganun? Ang nasa lata eh. Para sa lata. Sige, gayahin naman niya ngayon. Ito yung pinaka-challenge. Dahil for the first time, gagayahin ni Mimikay ang tunog ng isang Ibon. ibon. Ay, Ibon. ibon, oy. Ibon. Kaya Sige, ko ibon. pwede Sige. ibon. Ibon. Papatlinis ko ngayon. Discover ko lang itong mga talent ko ito na maliit pa ako eh. Oo. Tulad ko. Isa ko lang ito I-expose? Oo, talaga. Perfect. Sige. Ibon. Ito. Ito yung pinaka-best challenge nito mga kalabas. Oh my Ngayon, for the first time, marinig nyo kung ano ang sound ng isang langgam. So, paano ba yung sound ng langgam? Kasi di natin naririnig kung ano yung sound ng langgam. So, tinatanungin natin si Mimikay kung paano ba ang langgam? Paano nga langgam? Sige nga. Bakla, hindi ko alam. Hindi mo alam. Ang sound ng langgam, ganito lang yan. Ako alam ko yung langgam. Ay. Ganito lang yan. Ganon. Yun yung sound ng langgam. Parang ano yan ah, parang... Tara. 150. Okay, ito. Ngayon, ano ang iyong favorite food? Ano ba, dessert o ano? Kahit ano. Kahit ano. Yung pinakagusto mo talagang kain, mapa-dessert man o ano. Basta more on vegetables. More on veg. Isa kang vegetarian. Yeah, vegetarian. Wow. I Kung hate ikaw ano, isang I hate pagkain, kanin. ano ka at bakit? Hala, ano ah? Pwede bang 3 or 4? Isa lang. Isa lang? Malunggay. Malunggay. Yes, malunggay is one of the most Yeah. nutritious food. Bakit yung may moringa? Diba yung Oo. moringa oil? Because I use moringa oil on my face. Ayan. Pero ngayon nabibilad ako, sa'yo na naman ang moringa ko. Okay, next question. Kung ikaw ay isang hayop, ano ka at bakit? Pusa pa din. Pusa pa rin. Kasi Oo. Mimikay. Oo, pinakalat ko na pusa. Okay. Kung ano naman, kung ikaw ay papipiliin, ikaw ay maging isang maganda na bobo o maging bobo na maganda? At bakit? Ano yun? Maging maganda na bobo o bobo na maganda? Parang nalito ako dun. Ano? Sorry. Ano ba ang take two. Kung ano gusto mo, yung pangit na yung pangit na matalino o yung maganda na bobo? I'm sorry. Ano, yung pangit na matalino. Yung pangit na matalino. Kasi hindi naman kasi importante sa akin yung kagandahan. Okay. Kasi alam mo naman kagandahan tapos masama na ugali mo. Di hindi ka rin nagagalang ng mga tao, di ba? Tama. Perfect. So, ayan mga kalabidab. So, bago tayo magtapos, syempre, hindi pwedeng matapos ang ating on-the-spot tanungan na wala yung fast talks. Ayan, mayroon tayong fast talks. Tingnan natin kung ano yung may sasagot ni Mimikay. Okay, next. Lights off o lights on? Pwedeng bot. Very bold. Perfect. Ano yung parang sweet yung isasnight? Oh my God. Alam mo yung mga kalabidab, siya lang yung kauna-unahan na sumagot ng paano gusto niya nag-blink-blink ang ilaw. Oh my God. Pwedeng bot, pwede naman sa ano, pwedeng madilim or Pwedeng madilim. Okay. Fight. Taas o baba? Doon tayo sa baba, para masarap. Likod o harap? Harap! Dapa o tihaya? Pwedeng... Tiyaya! Okay, ito na mga kalabidabs. Any message sa ating mga kalabidabs dyan? Oh my God! Ayan. Ayan, sa mga naboboring po dyan, huwag kayong mag-alala at nandito po kami para pasayahin kayo. Oo, sa mga nandyan sa bahay-bahay. Oo, huwag na kayong mag-atubili na tumutok So, sa amin. sabihin mo yung channel mo? Oo, huwag lang kayong mag-atubili na manood sa aming mga vlogs. Siyempre, ang aming magaling na vlogger, Bon James T, and also my channel, Mimikay. Ayan, so sana po abangan niyo po yung aming mga vlogs. Okay, so Thank you so much. Saka yung mag-ingat sa short po film. kayo. Mag-ingat po kayo. Yung short film. At saka yung sa
sa short film po na ginawa po namin. Abangan niyo po yun. Ako, nakakaloka talaga. Okay, so, ayan mga kalabidab, sa nakilala natin si Mimi Kai. At syempre, kung bago ka pala sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at pinutin ang notification bell para sa update ng these videos na i-upload ko. So, hanggang sa muli mga kalabidab, this is Born James D, ang vlogger na true lover. Ow! Bye-bye! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!